And may time na rin po na nasanay na yung family niya sa akin. 'Pag alam na nilang walang-wala sila, alam na nila kung kanino sila lalapit. Sa akin talaga, first year college talaga, nagpaka-sugar mommy ako. Anong pinrovide mo? Nag-provide ka ba ng shelter? Pinatira mo ba siya sa apartment mo? Pagkain niya ba? Ikaw nagpo-provide? Uniform niya? Tuition Opo. niya? As in, lahat. Ano? Yun po yung sa boarding house namin. Pag kulang yung tuition niya, dinadagdagan ko, kinukuha sa mga ipon ko, mga gamit niya sa school. Paano ka nakakakuha ng Siyempre, pera? may ipon po ako. Nag-a-abroad po yung papa ko, OFW yung papa ko. So, kada sahod ng papa ko, meron sa parents ko, meron sa mama ko, meron din sa akin. So, yung ipon na yun na binibigay sa akin ng papa ko, ginagamit ko sa kanya. And may time na rin po na nasanay na yung family niya sa akin. Pag alam na nilang walang-wala sila, alam na nila kung kanino sila lalapit. Sa akin talaga. Grabe naman yung pagiging charity mo. May pinagsisisihan ka ba? Yung motor na ginagamit niya, ako pa yung bumili para sa kanya. Ano? Binigyan mo ng motor? Lahat yun, DJ na kinagawa ko. Nagpakatanga ako sa kanya, sobra. Ba't ko yung ginawa? Ba't ko binitawan yung iba kong mga pangarap para sa kanya? Ba't ko pa siya tinulungan kung alam ko na mag-iiwan din ako? Tapos yung motor na gamit niya na binigay ko, gamit-gamit pa nila. Ay, ikaw yung bumili tapos iba yung inangkas? Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.